Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ramadan mubarak po sa lahat ng ating mga kapatid ng muslim at alhamdulillah, ngayon ay uh, nakalipas na ang ilang araw ng pag-aayuno uh, natin at pagdiriwang sa buwan ng Ramadhan At alhamdulillah, uh, nais ko po pa rin magbigay ng mga ilang paalala Although, anong uh, mga nakaraang araw ay nagkaroon tayong maraming programa sa pagsalubong sa buwan ng Ramadhan Gayon pa rin, ang buwan ng Ramadhan ay patuloy na pagpaalala tungkol sa mga kabutihan na meron dito ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan ay isang maliit na bahagi lang ng uh, ating uh, mga ibada na ginagawa sa buwan na ito, no? Hindi dapat dito lang umiikot ang lahat. Although ito ay isang obligasyon ng mga Muslim pero napakaraming ibang bagay pa na dapat natin pagtuunan ng pansin na tayo ay nasa buwan ng Ramadan. At isa dito yung tinatawag na tasfiyah uh, to nafs, yung pag-aayos ng ating sarili o pagdadalisay ng ating sarili mula sa mga bagay na haram. Ang buwan ng Ramadan, dito dating dapat sanayin ng ating mga sarili na iwanan ng mga bagay, mga bisyo na nakasanayan natin sa mga, sa mga nakaraang araw na ginagawa natin alam natin yan bilang mga Muslim at bilang mga tao, alam natin kung ano yung mga bagay na ipinagbabawal sa pananampalatayang Islam na ginagawa natin ngayon sa buwan ng Ramadan. Napakahalaga na tigilan natin ito ngayon. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Kutiba alaykum usiyam kama kutiba ala ladina min kablikum la'allakum Sabi ni Allah, tinakda sa inyo ang pag-aayon o tulad ng pagtatakda sa mga nangaul sa inyo. Nang sagayon, magkaroon kayo ng takwa ng continuous, tuloy-tuloy na pagkatakot kay Allah subhanahu wa ta'ala. Awareness na si Allah subhanahu wa ta'ala ay lagi nakamasid sa atin. Ang, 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 ang pag-aayuno, hindi tayo kumakain, hindi tayo umiinom kahit walang nakakakita sa atin. Ito'y training sa atin, tarbiya sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala nang sa gayon ipatupad natin to sa lahat ng mga bagay na, naginagawa natin na kahit na na walang nakakakita sa atin at alam naman natin na si Allah subhanahu wa ta'ala ang nakakita sa atin ay gagawin natin to na merong ehsan na merong uh, uh, kaalaman sa ating sarili na tayo nakikita ni Allah subhanahu wa ta'ala biruin mo mga bagay na halal pagkain, inumin, asawa natin ay ay pinipigilan natin itong mga mga bagay na ito na ating i-consume para sa pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala ano pa kaya ang mga bagay na haram kahit iwasan natin ang mga bagay na haram dito sa mga panahong ito, ay tarbihan natin ang ating mga sarili na nawa ay mawala ang mga bagay na ipinagbabawal sa Islam. At insya Allah, pagka, pagka alis ng Ramadan, pagtapos ng buwan na ito, ay naging mabuting tao tayo. Mag-concentrate tayo dito. Hindi lang pag-aayuno, isa sa mahalagang gawin din natin ay linisin ang ating sarili sa mga bagay na haram. So, maraming salamat sa inyo. Zahmullah wa Wassalamu Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.